Mahaba ba? Di atay. Sabi ko mag-ano ko habang may ginagawa ako. Magdinaldal ako habang may ginagawa. Ano tayo? Tea. Ano daw? Ayun, mag-ano. Ano ba yung ano ko? Asal ko. Dakol ko ng baluto na eh. Mabalot ko. Ubus na kaya sa mga ano ko ba, mga ginawa. Sige lang. Kain tayo. Hindi ko nahilang ang ano. Kasi banggit ko napaturog. Apo dyan takot ako hindi turog ka na. Wala. Busy sila. Ganyan ako kagabi. Kailangan mo mag-LS. Habang gumagawa ako ng sambusa, magbabalot ako ng sambusa, kain muna ako. Kain tayo. Kaysa sa FB ako mag-live dito na lang.
Magsahe tayo. Okay lang, Abo. Okay lang. Pwede lang. Ako kumakain lang ako tapos maggagawa din ako, magbabalot din ako ng mga sambusa. Kasi ubos na yung mga ginawa ko ba. Malakas ba boses ko dyan? Abo, ex ko, giatay. Sana all my ex. Malakas ang boses ko, ne? Ex talaga? Sino ang kasalukuyang? Hindi maganda buhay. Buhay-buhay. Abo, tingnan mo, Abo. Nabuo ang siping. Pag may time kayo, puntahan tayo sa Messenger group. Hindi ako nag-stream yard, natakot ako kay Abo. Si Habi. Bona Kid, Megalaw shoutout. Thanks for coming. Malakas boses ko. Huwag kang matakot, andyan si Bonagkid mo, Ping. Sakto lang, mamping, abot sa puso ko. Sana all may puso. Kasi yung kilala ko, wala puso. Joke lang. 5 million in the house. Thank you. Kapit-kapit tayo. Ay, siya ay palati. Titi. Kaya tayo. Hi, Kuya Abo. Sana all may kuya. Sana all may kuya. Tignan mo si Ping. Bakit? Ayos lang ako, ex. Bakit? Samahan niyo ako magbalot ulit. Ayos lang ako, ex. Bonagkid, tusok. Oy, tusok kayo dyan, ha. Huwag niyong kalimutan yung magtusok. Kahit yung live ko man lang makatikim ng tusok.
Ano, tingnan mo si Ping Bonakid. Bakit? Di ako naman sinabi yung buong detalye. Sabi ko, tropa ka lang. Ano daw? Danho, salamat Bonakid. Buong detalye talaga. Sabihin mo ako ex kung anuhin ka ng bago mo. Sana all may tagapagtanggol. Kung sasaktan ba? Yatay, sana all. Kayo na mag-ex. Magbalot tayo. Baka mabalot pa ng iba to. Sayang naman. Saklap ng ano. Mag-ano tayo, magbalot. Magbalot, balutin mo ako. Di atay. Magbalot tayo. May panay man ang ano, nag-iisang langaw. Ano naman na ito? Malata naman na itong pambalot na ito. Baka hindi na ano. Nanlata na ng gusto yung pambalot ko ba? Di atay. Tingnan ko nga, hindi ko nababasa yung mga message nyo ba? Sinabihan mo ako, ex, anuhin ko. Dito lang ako, ex. Opo, ingat ko siya, Kuya Abo. Di ko iiwan siya. Love ko yan si Mamping. Ex, wag mo ko iwan. Yung hot choy baba talaga yan. Papatira ko sa'yo, ex. Ex yung bago. Giyatay, ano daw? Medyo malumanay medyo malumanay ang ano ni host. Giyatay, magbalot tayo. Ano daw? Buna, gusto mo atang mainitan, bumbunan mo dyan eh. Very good, Bonakid. Ayaw kong payakin mo lang yan si Ping. Mag-stream yard sana ako, Abo, kasi lang bigla akong natakot ba. Hindi na nakita ko mukha ko. Bigla akong natakot kasi baka mamaya eh. Kaya magbalo tayo ng sambusa. Walang katapusan sambusa. Ubos na naman yung ginawa ko. Kaya need ko nang gumawa ulit, di ba? Mabenta. Mabenta talaga di atay. Kaya matakot ka dyan, Bonakid. Kay host, bakit ha? Kuya Abo ako. Bakit? Basta papautangin po niya po ako, giyatay. Yun lang eh. Wala tayong papautang ba? Ako nga Abo, naghahanap Bonakid, naghahanap din ako ng mautangan. Kasi need ko ng money. Diba? Pauwi, kailangan ng money. Di atay, ang laki ng kutsara ko. Salamat sa inyo, guys. Ayan. Kailangan
Bibili tayo ng medyo maliit na kutsara. Masyadong malaki yung kutsara ko ba? Yan tayo. Hindi ko maintindihan kung saan ko maliit kasi yung space ko ba? Kung kami space na lamesa. Tagal ko na ngutang kay Mamping eh. Oo nga. Ano daw? Huwag mo alamin na masasaktan ka. Pag nalaman mo, tanungin mo na lang kay ex. Ano yon? Sana all. Abo, huwag niyo akong iwan. Ay. Ne, may kwento ako sa iyo. Nabuang man ako kanina ba? Kaso doon na lang pala sa private. Mamaya na lang sa messenger. Dalaga ka pa ba, host? Dalagang ina. Dagdag. Anong dagdag, host? Oo, dalaga, bonakid, kaya mag-ingat ka dyan kayo. Dalagang dalaga na yung panganay ko. Dalaga na yung aking mga junakis, bonakid. Malalaki na sila. Pag uwi ko, mas malalaki pa sila sa akin. Nagdadrive ka pa ba, Abo? Ha? Wala eh. No choice na tayo. Wala tayong time pag yung doon sa kwarto, wala na tayong time. Kaya dito na lang tayo. Makapag-LS lang kahit tayo nasa trabaho ba. Para makita ni Lolo na tayo. Hindi na rin ako nakapag-upload ba. Huwag ka muna dumagdag muna. Masakit pa puson ko. Kakabreak lang namin ni ex. Liligaw ko sana kaso matapang pa ata. Hindi ka nga paliligayahin ka ba ni Abo, ni Bonakid, kapitbahay ko sila Bonakid, kaya alam ko ugali mga yan. Ay, giatay. Magbado tayo ng samosa, guys. Uy, hindi ako nagka-gloves kasi mas mahirap ba yun? Guys, yan? Mahirap ito bang mahirap magtanggal. Gusto ko isang lalaki. Bigyan mo nga kami Bonakid ng magmamahal. Mamahal talaga. Hinihingi talaga yon. May magmamahal. May nagmamahal na ba sa'yo? Kung wala, ko na lang. Di ba may kantang ganon? Kung wala, ako na lang. Tama ba yon? Lyrics ko, di atay. Nagtsamba man ako. Hindi ko man alam. Pero parang ganon man yun. Kung wala, ako na lang. Parmesan in the house. Thank you, guys. Wala eh. Walang si host. Walang tawag niyan. Walang time makapag sa taas, makapag LS. Kaya pagpasensyahan nyo na muna ang pagmumukha. Pwede ba kitang i-add to cart? Sino? Si Chorba?
Hoy, Bonakid, i-add mo naman ako, Bonakid, sa ano? Hindi mo naman ako Bakit din ba, Bona? Hindi mo naman ako ina-add sa ano, sa FB ko. Para mabuhay ba yung FB ko, para may panggulo ba? Uy, sira man ito, di po man to ay. Bonakid, add mo ako sa ano ba, sa FB ko para may panggulo ba? Panggulo talaga. Mukha bang ano, Bicolana, mega love shout out. Salamat sa tusok. Panggulo ka ba, Bonakid? Si Bonakid, siya din nagtambay kagabi. Bicolana, salamat. Ox po, ma'am. Aray ko. Mag-ano tayo, balot-balot. Marami tayong babalutin, may chicken. Hindi ko alam kung mababalot ko pa yung cheese kasi mayroon pa pala akong manok doon. Ano ko pa yung manok. 'Di ba? Giatay. Naubos na kasi wala nang stock. Sa puso mo mamping, di mo giatay. Sa ano ba, sa FB ba? Bonakid. Masakit ang aking ulo. Kagabi naka-isang oras din ako 'no, ay 1 oras kalahati din ako kagabi ng ngaw-ngaw. Kaya pagtiyagaan ko na ba yung ganyan na kahit papaano nakakapag-LS ako ba, 'di ba? May tanong ako sa'yo, Ma'am Host. Ano na naman yung Bonakid tanong mo sa'kin, Bonakid? Basta yung kaya ko lang ba sagutin ba? Makapal man po. Yan din po name ko sa FB, Ma'am Ping. Liiper from Hatchorba. Nandun kasi yung FB ko, hindi kita ma-add. Ano picture mo? I-add mo ako, giatay ka. Parang ayaw mo ako maging friend sa FB. Para dumami naman yung followers ko. Nag-iipon ako ng followers ba? Ano, Sophie Royol. Ano ko ha? Binigay ko na yan sa'yo nung ano. Hindi mo man kasi ako inano. Tingnan mo ha. Friend kami nila Abo. Bukod tanging ikaw lang hindi nag-friend sa akin. Kasi ano ba? Ayaw mong ano. Yan. Yan, Bonakid. Kaya mo magbayad, Bonakid. Sagot. Pautangin ka raw ni Abo. Isa lang binili ng maninong namin ito. Kukunti. Na, may bayad, wag na. Giyatay. Ano nang may bayad? Pag nangutang, magbabayad. Giyatay. Ayan na, Bonakid. Bilisan mo. Pandagdag ba sa ano ko ba? Sa followers ko. Kasi kukunti lang yung followers ko.
Para ano ba, para dumami naman. Nakita mo na Bonakid? Sige. Tapos mamaya ko siya i-accept pag ano, pagkatapos ng LS ko kasi ayun yung nandun yung ano ko, yung gamit ko, nandoon yung aking FB ba. Sige lang, iintayin ko. Halo tayo ng sambusa. Ayun, nakita ko na yung ano, yung ibon talaga. Bakit ibon? Bonakid. Bakit ibon? Wala talagang pagmumukha mo? Di atay ka. Buhay ng ano ba, kadama. Katatapos lang nilang kumain, pagkain na naman tong ginagawa ko ba. Di ba? Kung busy kayo guys, sige, okay lang ako dito guys. Yung mga busy dyan, okay lang. Okay lang na iwanan nyo si Ping. Sanay naman akong maiwan mag-isa. Sanay naman mag-isa si Ping. Salamat sa paharang. Bonakid. Malaking tulong na yan sa ano, sa revenue ni ano ni host. Walang revenue si host ba? Kaya thank you. Thank you, thank you. Thank you very big. Ox na po, nakatalikod ka. Oo. Nahiya akong humarap. Bilis na nakita mo agad. Oping, Ox na, ang ngiti mo dyan, matulog ka ng maaga dyan. Kung alam mo lang, Abo, tulog talaga ng maaga. Tinan mo ginagawa ko. Mahirap matulog mag-isa. Chip po pala kayo. Chip, chip. Chip ka dyan. Maka-chip ka, grabe. Di naman.
Sana si host, lunod na sa sabaw. Hmm, Saan na si Hat, lunod na sa sabaw. Una wala. Baka busy siya. Busy pa siguro Bunakid. Nasa daw sila, nasa kapatid ng amo niya. Doon sila nagpunta nung amo niya ba. Kaya medyo busy-busyhan ang Hat. Sa dalawa na naman tayo. Oo nga eh. Buti na nga lang nandiyan ka. Hindi ka na nila love. Oo nga. Bunakid. Lahat na lang iniiwan ako ng mga taong mahal ko. Alam mo yon. Hindi na ba nila ako love? Ako lang talaga nagmamahal sa'yo. Salamat Bunakid. Salamat sa pagmamahal. Oo, ganun talaga. Wala tayong magagawa kung iiwan tayo ng mga taong mahal natin, di ba? Ipilit man natin, pero kung ayaw na, wala tayong magagawa, di ba? Di ba, Bunakid? Ay, salamat, Bunakid. Kagabi, ikaw din sa akin. Salamat. Kasi busy sila. May work pa. Maaga pa kasi dito, 8 pa lang. Ako nag-start, Bunakid, dalawa kayo ng dalawa kayo ng aking ninja. Pinapanood ko din. Walang forever. Oo nga, walang forever talaga. Sinabi mo pa. Lahat tayo, iiwan tayo ng mga taong mga mahal natin. Gustuhin man natin sa ayaw. Iiwan at iiwan tayo. Di ba, Bunakid? Pero thank you pa rin Bunakid sa support. Thank you sa support, Kiting. Gaganda talaga ng mga Bicolana. Ay gatay. Saan banda? Sana all maganda, Bunakid. Ayaw pumasok sa loob. May, makatira nga ng Bicol. Saan ka ba sa Pinas, Bunakid? Saan ka ngayon? Buna. Saan ka ngayon sa Bicol? Sa Bicol. Sa Pilipinas ba? Mali-mali na tuloy yung mga sinasabi ko ba? Canada? Hindi ate, tinatanong kita ng maayos eh. Canada, saan yun? Hindi ko alam yun. Canada na yun mukhang malayo yun. Di pa ako nakakarating doon. Saan yung Canada? Canada Street, Imus, Cavite. Ay, hindi ata ikaw Bunakid. Cavite ka din pala. So, ibig sabihin mahilig ka mga bet. Joke lang. Tinan mo kakangaw-ngaw ko. Ang dami ko nang nagawa Bunakid.
Di ba nalilibang ako? O at least nagtatrabaho ako, nasasamahan niyo ko. Nandiyan kayo sa harapan ko. Alfred, Alfreders TV, hello po Ate Pimig, love shoutout. Salamat. Lagyan kita ng ano tawag dyan? Sambusa. Sambusa po, kid. Wait lang, lagyan kita ng na yung aking lagyan kita ng jacket. Ayaw mag-open, oh. Yatay. Saan ka po sa Bicol? Sa sa Lagunoy. Sa Partido. Kamsur. Wait lang, lagyan kita ng jacket. Masakit ang ulo ko. Saan ka po sa Bicol? Digdi ka din sa Dubai? Hindi. Ako tabako. Taga-tabako ka? Ako? Alfredo. Alfreders. Nandito ako sa ngayon, sa Riyadh. Nasa Riyadh ako. Salamat sa pagpunta. Ano ka ba? Ano yan logo mo? Ano yan? Team support ba yan? Team support ba yung mo, logo mo? Dilaw man? Hindi ko na tuloy mabasa. Kaya timing lang. Ako tabi sa tabako. Iyo po. Kaano pala kita? Magka-team pala tayo? Hindi kita nakikita. Nasa GC ka din ba? Din ako yung siya. Team support. Miss E, Miss Ping, mega love shout sa lahat. Salamat. Salamat Miss E, Mrs. E, salamat po. Thanks for coming. Mega love shout. Thumbs up dan po. Salamat sa patamsak. Nasa Dubai din ako. Dubai ka. Andito ko sa Riyadh. Ayan ka nag-work. Miss E, Mrs. E, hindi na ako nakakapag-LS na wala na akong time sa kwarto. Kaya kahit nag-work habang nagbabalot, sinasabayan ko siya ng LS. Hindi na ako nakakapag-ikot masyado, laging busy. Kagabi anong oras ako umakyat? Mag-alauna. Na ako 1 AM dito. Grabe. Ingat po palagi. Salamat. Ingat din. Ramadan po. Kaya Ramadan. Kaya ang daming kaya laging kami, yung dami bang work. Kapagod. Hindi ko alam ngayon. Pero siguro maaga-aga ako makaakyat kasi wala akong luto ba. Hindi na magpaluto si amo kasi aalis. Super overtime work mo, Miss Pink. Oo, grabe. Kasi si Kuya Ramadan. Kaya kahit sa umaga hindi na din ako nakapag-support kasi pagbaba ko niyan prepare na ako ng mga lulutuin ko. Kung ano yung mga gagawin. Ayan, sinasabi ko na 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 ba nagtawag si amo. Once day ako nag-LS this week, last week hindi. Kapag nag-LS super busy din. Ganun talaga Miss Pink, kailangan unahin mas talaga. Oo.
Kailangan daw ng amo ko ng 20 pieces na ano. Wait lang, yung isang klase ng ano ba. Wait lang guys, kasi nagtawag siya. May ano siya, kasi dadalhin niya daw ng kaibigan niya. Then mag-ano tayo. Need niya raw ng 20 pieces. Di atay. Ayan guys, grabe. Safe na guys. Bisibisihan tayo. Kahit anong mangyari pala, mas siyempre kita ang oo. Hindi ko mabasa, itaas ko. Tambay lang, Herman ay Ping, salamat. Salamat, Misty, sa patambay. Salamat. Ito daw ang kailangan ng amo ko, yung buff. Kaya mag-ano ako ba? Ito daw ang kailangan niya, 20 pieces. Ilang piraso ba to? Nag-apura pa tuloy ako. Ito daw ang need niya. Bago ilagay sa oven. Ano ko naman na siya. Magbuhay tayo ng oven. Para in case na sabi niya kanina hindi na. Tapos ngayon ito na naman, di atay talaga. Sir Abo, mega love shout out po. Alfred, please mega love shout out from Abo. Dadalhin niya daw to kasi gagala siya. Di atay. Gagala si Amo, magdadala pa ng ano. Magdadala pa ng baon. Araw talaga kaan, mayo kita maginibo. Sige po ate, oo. Grabe. Ito daw kailangan niya kasi yung binabalot ko, ano man yun, sambusa na ano ba, yung ano siya, yung camel ba na karne. Ito daw dadalhin niya yung chicken. Okay. Gagawa tayo ng 20 pieces. Naghahabol pa ako ng oras ba. Kailangan daw ni Amo ng 20 pieces dadalhin di atay. Gagala kasi siya. Miss E, I'm hot choy ba.
Hindi atay si amo. Anong bakit? Sabi ni Bonakid, basahin mo ano ka. May sinasabi si Abo diyan, si Abo, si Bonakid. Giantay. Nalalaglag man to, ay ayaw makisama ba? Ayaw magsara. Abo, sige lang kayo ba? Kung busy kayo, okay lang. 6 million in the house. Thank you. Nag-aapura pa ako kasi need daw ni amo ng aalis siya mga 10 yata. Anong oras na? Aalis siya. Kailangan may baon pa siya nito. Hindi atay. Ako na talaga. $5 million in the house. Thank you, guys. Dagdan ni hagdan akyat kami ni ex. Wala ako hagdan. Nakaano man ako, hindi man ako ano tawag diyan? StreamYard. Naka-direct man ako. Kagabi nakaano ako, may hagdan ako, hindi kayo nagsiakyat. Ngayon wala akong hagdan. Hot ba, mega love shout out din sa'yo. 6 million in the house. Guys, pasensya na guys. Sinabayan ko yung LS yung aking trabaho kasi wala na talaga akong time sa taas. Ito lang yung time ko na maano ko kayo makita ba? Kasi yung mababasa ko kasi akyat din ako ng ligaw. Sana all. Sana all na lang tayo talaga. Oo nga, KJ ka host. Anong KJ? Grabe ka. Bakit? Bakit? Wala akong hagdan. Kung may hagdan lang yan, yung binaba ko na. Di atay. Hindi kayo nagsabi na magsisiakyatan kayo. Di dapat naghagdan ako. Grabe kayo ah.
Kay Jay talaga. Jay, ilang piraso na ba? Need niya daw ng mga 20 or mahigit. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 24 pala to. 24 pieces pala. 2, 4, 6. Tama ba bilang ko? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Parang sumasakit ang bato ko. Masakit ang ulo ko. Lahat na masakit kay host. Hindi yata naligaw si Kalbo. Saan kayang si Kalbo? Saan kayang planeta ngayon? Kagabi nahilo daw siya kakatumbling. Saan kayang planeta ngayon si Kalbo? Hindi ko siya nasisilayan. Ang buwan. Nangati ang ilong ko sa ano. Dapat pala nag-StreamYard ako, no? Para nakaakyat kayo. Sayang. Sayang na sayang lang ang pag-ibig ko. Laan pa naman ang puso ko sa'yo. Kinantahan ba? Bakit mo hinahanap yung wala, mamping? Nandito naman kami. Hindi ko lang siya nasilayan. Ano ba magandang kanta? Hinahanap haplos ng iyong yakap. Meron ka nung kanta. Ibalik Hot Musta from Bonakid. Hinahanap ang iyong, ano ba yun? Naririnig ko man yun sa TikTok. Maganda yung kanta na yun eh. Hinahanap ang lagkit ng iyong yakap. Uy, nabuong mong si Ping. Giyatay, ano ba pinagsasabi ko dito? Saan ka ba nagsusuksok? Suksok talaga. Ang init ng iyong yakap. Giyatay si Ping. Ano pinag-ano mo, Ping? Sorry guys, wala na ulang masabi si Ping. Kasi, alam nyo na guys, medyo, si Ping ngayon, medyo, alam nyo na. Pahinga ako, dumpling, dumpling? Ano yun? Hahanap ako ng iibig sana eh. Ano mo man ako, idamay mo din ako. Pag naghanap ka, ihanap mo din ako para dalawa tayo, wag lang ikaw. Giyatay, hindi tuloy nagdikit. Giyatay. Idamay mo din ako ba? Masakit ang bato ko ba? Kakayo ko ito. Bakit kailangan pang magkalayo? Ako na lang hot. Ng puso ko. Si Kuya Ted, busy siguro. Hindi ko siya na tatanaw. Na-miss ko na si Kuya Ted.
Hat, may tanong ako sa'yo. Size o performance. Giatay. Parehas yun. Hindi pala akong tinatanong. Parehas yun. Sagot mo, host. Ay, hat pala. Nakikiano din ako eh. Bawal parehas. Wala ako nun. Sumasakit ang bato ko ba? Siguro kakayuko na ba? Hindi ba pwede parehas? Parehas para mas masarap. Nasakit ang bato ko eh. Parang kabuti naman to si host, si Hat. Pagkukulog lang lalabas. Nagtatago ba? Nagtatago? Yatay. Ne, asan ka? Nagtatago ka daw kay Bonakid. Tinataguan mo si Bonakid. Di atay. Dami kang gagawin yan. Oo. Oo, marami. 20 daw. 20 or 20 mahigit. Kailangan niya ngayong gabi. Dadalhin niya kasi may pupuntahan siyang kainan. Kailangan may baon pa siya giatay. Ubus na naman yung niluto ko. Tapos tomorrow magluluto na naman ako. O, diba? Ganun ka yung aking mga niluluto. Mabilis maubos. Diatay. Kanina, nagdala din yung amo ko. 10 din. Oo, masarap siya. Chicken. Chicken to. Chicken. Yung kanina, yung dinala ng amo ko naman, naman siya, karne ng camel. Sa amo ko naman, chicken naman ang gusto. Ikaw, Bonakid, ano gusto mo? Parehas lang yan, Bonam. Small, medium. Parehas lang ba, ne? Wala bang yan? Walang tawag dyan? Performance is the best pa din, Buna. Wow.
Di ba, ex-abo? Sumagot ka, ex. Oo, tama ka, ex. Ex talaga. Di atay. Kayo na mag-ex. Sana all. Nasaan na nilabas ko nitong pamalo? Ubot ng aking kikiam kasi yun. Kikiam talaga. Di atay ka talaga bunag, kid. Buang ka talaga. $6 million in the house. Thank you, very big. Wow, naka 1 hour na ako. Ganon-ganon lang. Oh, diba? At least nakaano ako. Nakapag-LS ako ng ganon-ganon lang ba? Kawawa. Bona. Kikiyaw nga. Yatay. Hat, ano ba yung kikiyaw mo dyan? Big, small, large, XL? Yatay. Ay, naka. Bona, kid. Ano gusto mo sa kikiam? Matambok, manipis? Yatay ka. Bona, kid. Sora ka magkanakuhan, bona, kid. Marami man akong bukas-bukas. Iba ata sa'yo, ma'am. Ayun man, pagkaintindi ko ba? Ano bang kikya? Tingnan mo, ayaw na tuloy mag-ano ba? Matigas pa to. Yatay. Ayaw makisama ba? Para maubos na ito ba? Iba ba sa akin? Iba ba yung naisip ko? Nagulo utak ko doon. Nagulo ba utak mo? Nagulo utak mo sa kikiam? Uy, masarap yun ah. Yatay. Maang-ang-anghang. Masarap yung sausawan na maanghang-anghang. Paano ba magmahal ang ping Bicol? Ay, the best! Buwang to pag nagmahal, abay. Hindi nagtitira sa sarili. Hindi nagtitira sa sarili, bunakid. Giyatay, baliw. Ganyan ako pag nagmahal. Sagad hanggang balon-balonan. Bunakid. Sagad hanggang balon-balonan. Ibibigay lahat ng kayang ibigay sa taong minamahal niya. Ganyan ako magmahal. Oy, ang kikiam ko, tingnan mo,
Hindi tuloy umabot. Giatay. Nagnanga yung cake yung bunak. Kamusta naman live mo, Ma'am Ping? Giatay. Huwag mo nang kamustahin. Mapi. Wala akong live. Naghahanap ako. Kaganda ng ginagawa ko. Ganda ng pagkangiti. Giatay. Nasamit tuloy ako muna kay Giatay ka. Ganda ng pagkangiti ng ating ano. Natahimik na si Kikiam. Nawala si Kikiam. Love pala. Hanap mo nga ako, Bonat Kid. Walang gustong magmahal kay Ping eh. Duga ako lang. Oo nga eh. Gatay. Hayaan mo na yung Bonat Kid. 8 million in the house. Thank you guys. Salamat sa inyo guys. Sa mga nakabiji dyan. Sumasama loob ni Bonakit. Mag-type naman daw kayo guys. Siya lang yung puro type. Wala ba? Baka ayaw nyo lang po talaga magmahal. Wala nga. Ihanap mo nga ako. Di atay. Miss E, nagre-reklamo na si Bonakit ba? Siya lang daw ang nagtatay. Sigurado yung kakain nito, ano ba, hahanap-hanapin ako. Nagkanda yung talsik yung dami ko. Meron dyan, si Kuya Abo, Giatay. Ano yan, iba hinahanap ni Abo, hindi tayo papasa dyan. Hindi kami talo. Ano kami yan eh, ganun kami. Ano yan, tropa. Giatay ka. Ay. Nagpapawisan ako sa'yo. Ano, Bonakit? Yung mga kakain nito, hahanapin talaga ako ba? Natalsikan ko na ng lawa. Kakatawa. $7 million in the house. Thank you guys. Salamat sa inyo guys. Malungkot pala. Six life ni Mami. Yes, sinabi mo pa. Salamat nga, napapatawa mo ako, Bonakid eh. At least napapatawa mo ako ngayon. Abo, si Bonakid kung ano-ano pinagsasabi ba? Hindi atay na yan. Sabi ko, hindi tayo talo. Tingnan mo, maaano na yung aking ano ba. Magti kami Buna, kaya huwag kang magbibiro dyan. Tamskak lang tangsa. Ay, atay. Ay, Diyos ko Lord. Buti napapatawa ako ni Bonakid. Di lang naman ako, Buna. Na in love na ako kay Mampi. Sana all, Bonakid na in love kiping. Giyat. Aray ko. Tingnan mo doon. O diba? Ilan na ba kaya ito? Magreklamo pa nga nito si Amo. Sobra-sobra na to, Giyatay. Baka nasa 30 na to. Apurahan tong gawa na to ba? Puro in love yun dyan.
Hagda. Di pa nga eh. Parang nga, ano, paranas nga niyan. Ako nga din eh. Sana all. Bunakid paranas daw sabi ni ano, sabi ni Hat. Bunakid, sige na hanap mo nga ako para sumaya naman ang aking buhay ba. Hi Kuya Ted, I miss you. Miss you Kuya Ted. Mega love shout out. Nakasimangot si Tinatanong ang love life ko Kuya Ted, wala nga eh. Malungkot. Kuya Ted, mega love shout out from Abo. Kuya Ted, na-miss kita Kuya Ted. Wala na ako Kuya Ted mag-LS sa taas, kaya dito na lang habang nagbabalo. Bakit nakasimangot ka? Kuya Ted, itanong mo Kuya Ted kay Abo. Abo, ox na ba? Bakit kita hahanap pa mang ping? Dito naman ako. Kuya Ted, PM mo si Abo. Uy, Abo, wag dito sa live ko ah. Abo. Abo, giatay. Bunakid, kanina pa ako Kuya Ted niloloko niya ni Bunakid. Pinangingita ako ni Bunakid kasi malungkot daw ang aking buhay. Ate, nakaisa na ako ba? Kasi kailangan to ni Amo ba, baka mga 10 o'clock. Diba? Tapos, para matapos ko pa yung isa ko ba. Ang hirap ng buhay ng ng OFW ba. Sorry guys. Sorry guys, ang inyong host, di atay. Bisi-bisihan lang ang peg. Ay, bisi-bisihan ang peg ni host. Ano daw? Ganon talaga pag mga Bicolana, Buna, may hirap maligawan. Ox na, Kuya Ted. Anong ox na? Ano yun? Sandali, hindi ko na nabasa yung mga comment nyo ba? Wait lang. Wait lang ha. Kasi na tong aking sumuko na. Ano daw? Mambasa ako ng mga comment. Ganun talaga pag mga Bicolana. Abo, ikaw ba host? Seryoso nga, ligawan kita. Seryoso? Niyatay. Ligaw talaga. Baka naman, oy Bunakid, mahirap ako ligawan Bunakid. Ayoko na pinaiiyak ako. Baka mamaya ma-inlove ako sa'yo, paiyakin mo lang ako. Di atay, wag naman. Puro na nga lang iyak si Jose. Huwag mo nang dagdagan. Ano daw? Pag Mamping, lagi ka ba update sa FB page mo? Tatawagan kita. Hindi atay ka. Active talaga. Kuya Ted, ninong ka Kuya Ted, liligaw daw si Bunakid. Gusto mo Bunakid? Ninong natin si Kuya Ted.
Di kita paiyakin, mamping, utang lang ako. Ay, atay. Hindi matapos-tapos itong aking trabaho. Wala na akong pambalot. Sorry, hanggang dito na lang to. Wala na, hindi ko na magagawa ang aking cheese. After nito, pwede ng ano ba? 9 million in the house. Salamat, guys. Nag-aapura si host kasi need ni amo, giatay. Kanina yung asawang lalaki, yung lalaki ang nagbitbit ng mga pagkain. Ngayon yung babae naman, giatay. Baka kayo gusto nyo umorder. Gagawa ko din kayo. Di kita paiyakin. Sana all, lahat naman yung bunakid, sasabihin hindi pa iiyakin, pero pag nandyan na, paiiyakin na yan. Walang ganun. Ako na nga prito niyan. Sige. Nanlata na yung ano ko ba, yung aking pambalot kasi matagal na siya nakalabas. Di atay. Nanlata na yung pambalot ko kasi si amo ba. Mahinto-hinto na tuloy ang pagbalot ko ba. Ito man kasi ang binabalot ko kanina. Kailangan apurahan na to. Fit Sagittarius. Miguel Love shout out. Thanks for coming. Hi! Wings, Miguel Love shout out. Saan ka galing? Mamping, tanong ko sa'yo. Ano to po ha? Ano tanong mo? Kuya Ted, Miguel Love shout out from Wings. Wings, Miguel Love shout out. Kauwi mo lang ba? Naaano na yung aking ano ba guys? Yung pambalot ko guys. Malambot na para ba yung ano, yung para napagod. Sisi Miguel Love shout out. Thank you. Bro Abo, Miguel Love shout out from Kevin. Sisi Mikay, Miguel Love shout out. Nag-aapura ako si Mikay kasi need ni amo ng 20 mahigit ba? Yung sambusa na bob tapos ito mayroon pa ako nito ba? Giatay. Walang katapos ang trabaho ni host. Miguel Love shout out to all from Sisi Mikay. Thank you guys. Thank you guys. Thank you talaga sa mga thank you talaga sa Team Monetize. Guys, love niyo talaga ako. Promise. Kuya Ted, Sisi Mikay, salamat. Love talaga ako ng mga Team Monetize. Ayaw lang kasi akong isali sa GC. Miss E, Miguel Love shout out from Kuya Ted. Miguel Love shout out from Kuya Ted. Ay, Diyos ko Lord. Maya-maya tatawag na naman yan si amo. Laging pa naman, nag-ELS ako, laging natawag. Ba, gusto mo? Gusto mo sumali? Oo nga eh. Ayaw ko isali ni Sis. Ayaw ko isali ni Sisi Dailin. Ayaw ko isali, Kuya Ted. Matagal na gusto ko sumali sa JC. Ayaw ko isali. Ay, gatay. Ay. Gatay na yan. Love you all, guys. Team Monetize. Bisi-bisihan man ako, Kuya Ted. Kuya Ted, kung umakyat ako, 1:30 to 2 a.m. Di atay. Wala nang pahinga si host ba. Tapos pag nagbaba na ako, umpisa na yan hanggang gabi, di atay. Mag-retouch ka muna. Baka daw magulo. Mag-retouch. May tanong nga po ako sa iyo. Ano ba yung tanong mo, Bunakid? Kuya Ted, kunin ka naming ninong ni ni Bunakid. Manligaw daw si Bunakid. Hindi ate na Bunakid. Wala na tayong panahon sa taas, makapagyaw-yaw. Kaya dito na lang tayo magyaw-yaw.
Natulo tuloy ilong ko ba? Ninong sa kasal namin ni Bunakid, hindi pa nanliligaw, papakasal na. Natulo ang ilong ko, Kuya Ted. Tawa na naman ako ng tawa. Hindi atay. Pero thank you guys. Napapatawa nyo ba ako ba? Na naiibsan ang aking kalungkutan na nararamdaman. Abo, naiibsan yung aking kalungkutan. Yatay. Ligaw muna bago Ninong. Ninong Ted. Hindi pa nanliligo, Kuya Ted. Sasagutin ko na atay. Ganon kabilis si Ping. Nagtatanong kasi si Bunakid, Kuya Ted, kung paano daw ba magmahal si Ping. Gusto yatang subukan. Abay. Mapapalabang siya sa akin. Abay. Yatay. Tawa lang, Ping. Mamaya nito. Abo. Tawa lang si Ping. Mamaya nito. Ay. Alam na. Yatay. Puro man ako katarantado talaga. Ito naman matigas na. Yung isa, lumambot. Ate, ito mga pambalot ko ba? Ano nangyari sa mga pambalot ko ba? Hindi ko na makita kung sana maubos ko pa to. Magkasya na sana to pambalot ko para wala na akong babalikan bukas. O, diba? Makapal pala. Di atay. Mag-type kayo guys. Wala na akong mabasa ba? Ay, di atay. Tumigas ang dulo. Tumigas ang dulo. Salamat guys sa mga patambay nyo guys. Nawala na si Ninong. Tapos ninang natin si Simikay. Dulo na pambalot, Kuya Ted. Wala akong makita yung isang dulo eh. Ito lang nakikita kong dulo ba? Gata. Gusto ko sana, Kuya Ted, yung isang dulo eh. Kaso wala eh. Wala akong makita ba? Yatay na yan. Pinagpapawisan sa katarantaduhan ko ba? Nag-aapura yan si host. Kasi dadating na si amo. Tapos mag-ano na yan kung ilan ang papaluto niya. Gayatay na yan. Apura pa si host. Hindi ko na makita yung mga kung ilang na to, ilang patong-patong ba tong giatay na to ba. Gusto ko nang matapos siya. Akyat ako dyan. Saan ka aakyat? Dulo. Dulo ng matigas. Dulo ng Kuya Ted. Dulo ng kaligayahan, giatay. Ay, Ping, umayos ka. Puro ka talaga kataraptaduhan, Ping. Ayun, matigas kasi Kuya Ted ba, Nanigas. Yung isa naman, nanlata kasi nasubrahan ko ba ng kanina pa siya nakalabas. Kanina pa siya nakalabas sa plastic. Tapos, nanlambot. Mamping, may tanong ako. 'Di ba sabi nila yung puso sa kaliwa? Bakit yung puso ko nasa sayo? Di ba? Mano talaga to si Bunakid ba? Maraming alam. Sana all. Natulon sipon ko sa Bunakid. Tingnan mo. Ang hirap talaga ng matanda na. Hindi na matanaw ba?
Kaya hindi ako nagga-gloves kasi ang hirap nitong ang hirap nitong ano ba, ano yan, paghiwalayin. Kaya need talaga ng hindi siya naka-gloves. Kasi mahirap siya. Lalo na pag nag-aapura ka, hindi mo siya maapura, mahirap siyang yung tawag niyan? Yung ipaghiwalayin ba? Basta yun na yun. Kasi alas 9 na padating na yun. Guys, salamat talaga guys sa support nyo guys. Kahit puro lang katarantaduhan si host. Buti na lang wala nagpasok na bago ba. Kasi wala tayong pang walang yung bang yung jacket ba. Giatay talaga. Manigas talaga man to. Uy, ano man nangyari dito? Nanigas. Uy. Ang pangit. Ang pangit na. Kunti na lang guys. Nakatapos na ako. Uy, naka 1.5 hour na ako guys. Salamat sa inyo guys. Natulo talaga ilong ko. Ang sambusang walang katapusan sa Middle East. Di atay, na sambusa to. Matigas. Sira ang pambalot. Sayang ang karne. Kailangan balot ba? Ngaw-ngaw ko ng ngaw-ngaw. Salamat sa inyo guys. Mag-ano lang ako. So, saktuhin ko lang pag hindi tumawag si Amo, saktuhin ko lang siya ng 2 hours guys. Kalahating oras. Kalahating oras na lang guys mag-end na si host kasi magluluto pa ako ba. Prepare pa ako kung kati ng ilong ko. Giatay. Pareho Bonakid, minamahal ka at parehas syempre para masarap ang laban. Mahirap naman yung ikaw lang nagmamahal, 'di ba? Puro pagmamahal talaga yung tanong mo sa akin, Bonakid. Hindi ko na nga naramdaman yung pagmamahal. Hindi ko na alam kung anong klase yung pagmamahal ba. Isa nga lang. Wala eh. Hindi nga ako makaramdam ng pagmamahal. May nagmamahal na ba sa'yo? Kung wala ako na... Tawa ka lang, Peng.
Tawa lang, Peng. Ang gate. Puro tayo nito ka, lokohan ba? Isang balot pa sana to. Oh, kaso wala na akong pang balot. Kaya, ano na lang natin. Mahaba yan dyan. Oy. Maya-maya niya nandito na si aking amo. Amo. Parang hindi mo na-charge ang aking ano. Di ata talagang buhay ng OFW ba hanggang ating gabi. Ay. I don't know why to say goodbye. Tapos, kasi ito, yung isa lang ang lulutuin ko, ito, no need na to. Kaya itago natin kay amo kasi baka mamaya madagdagan pa yung aking gagawin di atay. Pag nakakita ng ano yun tapos na lang ang aking oven. Sige na, para pagdating niya, ano agad, pasok agad. Mainit na yung ano ating yatay. Guys, salamat guys sa pag-stay nyo guys. Salamat. Pagbalik ko talaga, bibili talaga ako ng ano, pagbili talaga ako nung yung biit na yun. Magkikinanta talaga ako sa taas ba kahit pangit ang boses ko ba. Bahala kayo dyan guys. Bili talaga ako sa Pilipinas, dalhin ko dito ba. Tapos doon ako magminaw sa taas. Diba? Dami kong nabalot. Umpisa umaga hanggang gabi. Kaya pagka ano, mga nag-iilis sila, hindi ako talaga makadot-dot ba. Kasi talagang di atay. Hindi nakakasakit. Hi, 7 million in the house. Thank you guys. Thank you sa support kay Ping. Kahit na panay lang ang ano dito ni Ping ba. Oras ng work. Thank you. Sinamahan niyo ako ba.
Lagay ko muna ito sa freezer. Tapos itago ko na to guys kasi hindi ko na siya magagawa. Para may bukas pa. Wala na akong pambarot eh. Parang, amoy utot naman to. Sira na ba to? Kapon ko na nga, parang amoy tulok. Parang puke na hindi nahugasan. Bukas naman ito. Tama na yung balot. Tomorrow again. Then, para iba naman. Mag-ano tayo ng eggnog. Kasi magluluto tayo ng eggnog. Yatay ka talaga, Ping ba? Naantok na ako, Mamping. Dami pa ako di mo pa ako sinasagot. Sige, tulog ka na muna, kid. Salamat. Salamat sa pag-stay. Thank you. Thank you very, very big. Sa iyong support. Sa iyong support. Thank you. Pa-end na din ako, Bonakid. Mag-ano lang ako ng 2 hours. Kunti na lang kasi, Ano na lang, quarter. 20 minutes? 20 ba? 20 to 15. Mag-ano na din ako. Magpa-end na din si host. Kasi padating na yon si amo ba. Kaya ipiprepare ko na siya. Para pag dumating siya, isalang na lang ang lahat. Diba? Ano ba yan? May nagmamahal na para sa'yo. Kung wala, ako na lang. Kanta pa. Then, mag-ano tayo na ito. Need niya daw ng Walang love you. Love you too. Sige na, Bonakid. Sige na, salamat. Salamat sa pag-stay mo. Salamat. Padating na din na amo ko, kaya mag-prepare na ako nito para pagdating niya. Naka-prepare na siya. Salang ko na lang. Tinawanan mo ako, Bonakid. Atay ka. 2468. Kasya ba ang 20 dito? Baka sumobra pa yung hihingi ni amo. Ate talaga si amo ba? Usad-usad para magkasya kayo lahat.
para itago na natin ang iba. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sakto na yan. Wait na lang natin si Amo. Nasakit ulo mo, Wings? Mag-end na ako, Wings. Ilan minutes pa ba? 15? I-ano ko lang ng 2 hours. May nagmamahal na ba sa'yo? Uy, bakit nawawala yung headset ko? Kung wala, ako na lang. Hindi ko man ito napakinabangan. I-off na kita, guys. Giyatay ka. Ang mga cellphone ko na puro mga ano ba, mga patapon. Ang ganda ng ilong ko ba? Mangati ang ilong ko. Sa ano, sa, yung ano ba, sa tawag nito, sa flower. World Tour, mega love shout out. Thanks for coming. Mag-e-end na ako, World Tour.
ano na lang siya, ano pa ako ng 10 minutes, 11 minutes. Then, mag-end na si host. Thank you. Thanks for coming. Thank you guys. Thank you all guys sa mga pumunta. Kuya Ted, si Mikay, Word Tour, Wings, Hot Chorba, Abo, sino pa? Si Miss E, thank you. Sino pa yung isa? Si Bicolana, then meron pa isa. Bonakid, Wings, sino pa ba yung isa? Yung isa kanina, ano din daw siya, yung nasa Dubai. Si Simikay, thank you, Kuya Ted. Melissa, thank you, Miss E. Faith Sigitarius, thank you very much. And Abo, sino pa ba? Wala na, hindi ko naman siya makita. Yung isa kanina. Hindi ko na siya makita yung isa. Ayan na guys, konti na lang, 10 minutes na lang, end na si host. Thank you very big. Sa support keeping, kahit na ako'y nasa work pa, sinuportahan niyo ako. Sinamahan niyo si Ping sa pagbabalot ng sambusa. Then, iniintay ko na lang si Amod. Wait ko na lang kung anong oras ko siya isasalang para padali niya kasi. Gagala siya. Ay. Naka 2 hours din ako sa awa ng Diyos. Hindi pa rin tapos ang work ni Ping. Thank you guys. Thank you sa lahat ng support. World Tour, thank you very big. Naanuhan ako guys pero hindi ko siya alam kung saan ko nakuha yung ano na yan, yung guhit na yan. Hindi ko siya naramdaman. Hindi ko siya naramdaman nung time na magsabit. Nakita ko na lang siya na may galos. Ganyan kamanhid si host, hindi na makaramdam. Manhid talaga. Kaya manhid ka ba? Manhid ka. Ay, meron palang kantang ganun, ano? Manhid ka, wala ka bang pakiramdam? Manhid ka, wala ka bang pakialam? Nabuang na si host, gayatay. Kung sino man yung nandyan na nakatambay. Sorry guys. Medyo buang-buang lang si host today. Konti na lang. Ilang minutes na lang? 8 minutes na lang. Naiinitan na ako, kaya pala ako mainit ang pakiramdam ko kasi yung oven nandito sa may likuran ko, mainit na yung oven. Pero, hindi ko alam kung anong oras ko isasalang yung akin lulutuin ba. May hugasin pa ako pero saglit lang. Paupo lang saglit ha. Pagkatapos ko, saka ako maghugas. Wala. May gawa pa si host. Thank you very big sa inyo guys. Thank you all. Wala akong napuntahan kaninang LS. Umpisa sa Miss E, thank you. Pa-end na ako, Miss E. Salamat. Na lang siya, 7 minutes. Pa-end na ako. Salamat, Mrs. E. Thank you very big.
Talagang wala akong napuntahan kaninang umaga ng LS. Ni isa, wala. Sobra talaga, sobra. Ano na, nakakailang days na ba kami? Nakaka 14 days. Sir Henry, mega love shout out. Thanks for coming. Thanks sa patamsak. Sir Henry, 6 minutes to go. Mag-ano na si mag-end na si host. Salamat sa pagpunta. Guys, salamat talaga guys. Sinamahan niyo ako hanggang matapos sa ano ko ba, sa pagbalot ng sambusa. Mamping, Bicolana, mega love shout out. Thank you, thank you. Sir Henry, thank you. Hindi na talaga ako nakakapunta sa mga LS Miss A, talagang super busy ba. Mag-ano na, kumaga pa naman o 9:30 pero maya-maya nandiyan na si amo kasi paalis siya. Magluto pa ako ng dadalhin niya kaya medyo maano-ano ako. Salamat Sir Henry sa patamsak. Pasensya muna kayo hindi ako nakakadalaw sa mga LS niyo ba. Wala talaga akong napuntahan LS kanina, wala. Ni isa, wala. Sobrang busy. Ito, ayun po, ang dami ko pang hugasin. Maghugas pa ako. Tornado in the house, salamat. Salamat guys. 5 minutes to go. Pa-end na si host. Nakadalawang oras din ako guys. Wala na talaga akong time na mag-LS sa taas. Yung oras ng pahinga, wala na. Kaya sabay-sabay na lang na hangga't may makapag-LS kahit papaano. Hindi rin ako nakakapag-upload. Ay, nung isang araw nakapag-upload ako. Kasi hanggang hindi ako nakakapag-edit. At saka isa pa, wala din i-edit. Sa dami kong niluluto, guys, hindi ako nakakapag-video sa kakaapura. Sa dami kasi ng niluluto araw-araw. Andiyan na amo ko. Sis Lilian, thanks for coming. Sis Lilian, pa-end na ako. Hoy, sorry ha, hindi ako nakakapag-support. Pero tapos ko lang, ang dami kong binalot, oh. Iniintay ko si amo kasi dadalhin niya pa. Dito pa din ako sa kusina. Sis Lilian, salamat. Kay Wings, may kwento ako sa iyo. Ano yung kwento mo, Sis Lilian? Kwento mo na, Sis Lilian, oh, may ano pa tayo. 2 minutes. Tahimik si Kalbo ngayon. Siguro, may dinaramdam. Hindi siya masyadong, ngayon, Sis Lilian, hindi siya nakikipaggulo. Napansin ko yan ilang araw na, tapos nung pumunta ko dun sa, niya, sa LS niya, hindi siya namansin. Medyo suplado siya. Inaasar ko nga hindi talaga ako pinatulan. Basta nandun lang siya sa isang sulok. Nag-LS siya, tapos nandun siya sa isang sulok. Ganun.
Hindi ko alam kung ano dinaramdam ni Kalbo. Kalbo, ano ba dinaramdam mo? Bakit hindi ka namamansin sa LS mo ba? Yatay ka. Basta tinambayan ko siya tapos nakita ko na lang yung cellphone ko patay na. Tapos na pala yung LS ni Kalbo. 5 million in the house. Salamat. Ayan. Hindi mo tinali yung kwento mo, sis Lilian. Hi, hi, hi. Hi, hi. Hi, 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 hi. Abroad pa? Abroad pa? Ano ba itsura ko? Uy. Dogs TV. Sa mata sa, ano? Tusok sa mata sa host. Sino si Dogs? Tusok talaga sa mata. Gate, kabigyan kita ng jacket. Nandito naman yung ano ko. Paint naman ako. Paint na ako, Dogs. Sinong Dogs? Ano main mo? Sinong Dogs? Dogs. Asan si Kat? Sunday mo si Kat. Si Kat. Tingnan ko nga kung may ano ako. Oo, sa mata agad, host. Giyatay na mata yan. Ano ba yung mata ko? Sa mata makikita na ano. Tuloy mo, host. Lagyan kita ng ano, jacket. Nakakahiya naman sa'yo. Sino ba to? Wait lang. Ikiatay! Ayaw makisama. Ikiatay na cellphone ko to. Dating dikit na po, host. Oo nga. Titingnan ko kung sino ka ba. Wait lang, dito kita titingnan sa aking main. Sa aking main. Ayaw talaga. May moderator ka na. Tingnan ko nga ang pagmumukha mo. Go to channel. Ayaw talaga makisama ng aking cellphone ba? Namatay-matay man. Guys, baka meron kayong luma dyan. Tumatanggap si host. Giatay. Laki naman pala ng bahay mo, dogs. Tumatanggap si host. Giatay. Nagmakawa si host. Walang magamit na ano. Ito guys, so iyan problema ko pag kayo may mga bago. Manawa na lang ng ano, paalis na lang yung aking bagong ano, aalis na sila kasi hindi ko pa rin sila nabibigyan ng ano ba, ng jacket. Kasi patay-patay yung cellphone ko ba guys. Ayun na guys, pa-end na si host. End na ako guys. Salamat, Kuya Ted, all. Love you all guys. Thank you for support. Love you. God bless you. Ay, buto. Yate, natanggal na. Sorry naman po.